Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gringo. Taong 1967, Balilihan, Bohol. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Gringo sa Bacolod. Meron silang negosyo roon, kaya halos wala na silang oras para gumala at atupagin ang mga sariling hilig nila. Dadalawa pa lamang ang anak niya, pero yung diskarte niya, parang 3 pamilya ang binubuhay niya. Kaya naman sa sobrang dami ng ginagawa, mahigit 1.5 dekada na siyang hindi nakakauwi sa bahay ng mga taong nagpalaki sa kanya. Maagang naulila si Gringo Pinuno, kaya ang naging katuwang niya noon sa buhay ay yung lolo Tasyo niya at lola Basyang niya. Matagal niya na yung hindi nakikita, pero siguradong sigurado siya na buhay pa ang mga ito. Bago kasi siya umalis ng Bohol, kabilin-bilinan niya rito na palaging magpadala ng telegrama buwan-buwan para alam niya ang kalagayan ng mga ito. At sa loob ng 1.5 dekada, hindi siya binigo ng mag-asawa. Kaya bilang ganti, buwan-buwan din siya ritong nagpapadala ng pera. Yun na lang kasi may aambag niya upang masiguro na nasa maayos yung kalagayan. At sa awa naman ng Diyos, napakalaking tulong ang naibibigay nito sa mag-asawa. Pero kahit anong pagpapadala niya, parang may kulang. Gustong-gusto niyang makita ang mga taong nagpalaki sa kanya. Ang kaso wala siyang oras para rito. Kaya imbis na bumalik ng Bohol, pinilit niyang manatili sa Bacolod kasama ang kanyang pamilya. At sa paglipas ng mga taon, pilit niyang tiniis ang ganoong pakiramdam. Inakala niya na hindi niya na makikitang buhay ang dalawa, pero pagsapit ng taong ito, nagkaroon siya ng tiyempo. Nagbakasyon sa kanilang nag-iisang kapatid ng kanyang asawa, kaya naman naisipan niya na ito na muna ang gawing katiwala sa negosyo nila. Tamang-tama, malapit nang dumating ang kaarawan ni Lolo Tasyo niya, kaya ang gusto niya noong mangyari, umuwi sila ng Balilihan para makapagbakasyon naman. Kaso nung marinig ito ng kanyang asawa, tumutol ito. Alam na alam ng asawa niya kung anong mga uri ng tao ang nasa lugar na yon, kaya hindi ito pumayag na sumama kasama ng mga anak niya. Marami kasi itong naririnig na usap-usapan noon sa Bohol ukol sa mga taong kumakain ng kapwa nito. Kaya naman nang malaman ito ni Gringo, agad niyang ipinaliwanag na hindi ganon ang lugar nila. Mababait ang mga nakatira sa baryo at halos kaisa ito ng kanilang pamilya. Dagdag pa niya na hindi nito malalaman ang sitwasyon kung hindi nito susubukang pumunta roon. Yun nga lang, kahit anong kumbinsi niya, hindi niya ito basta-bastang napapapayag. Inabot pa ng 2 araw bago ito tuluyang sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Nang pumayag na ang asawa niya, agad siyang humanap ng taong tutulong sa kanila upang mag-ayos ng masasakyan nilang barko, magdadala ng kanilang mga gamit at kung ano-ano pa. Gusto niyang maging komportable ang lakad, kaya sa paglalakbay pa lang, gumastos na siya ng malaki. Ilang araw ang lumipas, muli niyang narating ang lugar ng mga taong tinuturing niyang magulang sa Balilihan. Siya nga pala, liblib masyado ang baryo nila, kaya nung dumaong sila ng Bohol, inabot pa sila ng ilang oras sa paglalakbay sa lupa. Nakakapagod at hindi naging madali ang biyahe, pero sa bandang huli, sulit na sulit naman. Pagpasok nila ng baryo, agad na nagkagulo ang mga tao hanggang sa nalaman na ito ng mag-asawa. Nung marinig nito ang tungkol sa pagdating niya, agad yung nagpakatay ng isang buong baka. Binalot ng pagdiriwang ang kanilang baryo noong araw na yon, kung saan purong kasiyahan lang naman ang naramdaman nila. Pagsapit ng gabi, pinatuloy sila ng 2 matanda sa lumang bahay na naipagpatuloy nito dahil sa perang ipinapadala niya.
Malaki ang bahay na yon, pinuno, dahil bukod sa mahaba ito, meron yung ikalawang palapag. Maliban din sa mag-asawa, doon naninirahan ang pamilya ng apo nito. Labis ang pasasalamat ni Gringo sa mga ito, gawa ng kahit papaano meron yung katuwang sa buhay. Makalipas ang gabi, nagpatuloy ang kasiyahan sa bahay. Yung selebrasyon doon, halos wala ng katapusan, gawa ng araw-araw, may bumibisita sa kanila para mangamusta at magbigay ng mga pagkaing niluto nila. Di naman ito may iwasan ni Gringo, lalo pat marami rin siya roong kaibigan. Ang kaso lang, pagkaraan ng 2 araw, hindi nagpakita ang kababata niyang pinakamalapit noon sa kanya. Ayon kay Gringo, na sa lahat ng kaibigan niya, yung kababata niyang yon ang pinakamahalaga sa lahat. Bukod sa marami sila nitong pinagsamahan, parang kapatid din ang turing niya rito. Lahat ng nangyari sa buhay niya noon kasama niya ito, kaya nung bumalik siya, ito kaagad ang hinanap niya. Yun nga lang, kahit ilang beses na niyang ikutin ng baryo, hindi niya pa rin ito makita-kita. Nang mapansin niyo ng lolo niya, dito na ito nagdesisyong kausapin siya ukol sa kababata niyang nawawala. Ayon dito, matagal nang lumipat ng tirahan ng kaibigan niya. Nung umalis siya para magtrabaho sa Bacolod, dito na nagsimulang malasin ang mga magulang nito. Lahat ng ari-arian nila, isa-isa na nilang ibinenta hanggang sa wala nang natira sa kanila. At ang dahilan ng lahat ng yon ay ang pagiging sabungero nung ama ng kababata niya. Magmula rin noong umalis ito sa kanila, hindi na ito nakita ng lolo Tasyo niya. Alam kong hindi ko ito nasabi sa iyo. Pasensya ka na, Gringo. Pero nung nagdesisyon akong ilihim ito, alam ko na para rin ito sa ikabubuti mo. Pero ang balita ko, namamasukan ngayon bilang kargador itong si Cardo sa bayan. Kung gusto mo siyang makita, doon ka pumunta. Wika ng lolo niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala naman siyang naramdamang galit o pagtatampo. Alam niya na nag-aalala lang ang lolo niya, kaya hindi na siya nagsalita pa. At bago matapos ang pag-uusap nila, taos-puso siya ritong nagpasalamat. Pagpatak ng sumunod na araw, iniwan niya ang kanyang mag-iina sa mag-asawa. Hindi niya na yon isinama sa bayan, gawa ng bukod sa malayo-layo ang lalakarin, mahirap ding maghanap ng sasakyan papauwi. Ayaw niyang kasama ito sa mga ganoong sitwasyon upang makaiwas sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Dahil sa kanyang desisyon, wala namang nagawa ang kanyang asawa. Labag man sa loob nito ang manatili, pinili nitong sundin siya, alang-alang sa mga anak niya. Bago siya umalis, nangako naman siyang uuwi siya kinahapunan para naman kahit papaano hindi na yon mag-alala pa. Matapos niyang magpaalam, dito na siya nagsimulang lumakad kasama ang apo ng lolo niya. Ito ang nag-iisa niya noong kasama dahil sa mas nakakaalam ito sa lugar na pupuntahan nila. Halos 2 oras din silang lumakad noon bago nila tuluyang matanaw ang entrada ng bayan. Pagsilay niya rito, nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na tuwa. At habang papalapit, tila bang mas lalong lumalakas ang kabog ng puso niya na parabang hindi na ito mapakali. Sa puntong yon, malakas ang kutob niya na malapit na silang dalawang magkita. Pagdating nila sa merkado, agad na sumalubong sa kanila ang napakaraming tao. Pahirapan ang pagpasok, kaya naman naghintay sila na matapos na muna ang dagsa ng mga mamimili. Ilang minuto rin sila noong naghintay bago nila nakita si Cardo na abalang-abala sa paghihila ng mga banye-banyerang isda. Kahit maitim na ito at madungis na ang itsura, hindi nawala sa kanyang memorya ang mukha nito. Kaya naman ang masipat niya ito, di siya nagdalawang isip na lumapit at bumati ng magandang umaga.
Pagkarinig naman ni Cardo sa boses niya, bigla itong napahinto sa paghihila ng banyera. At nung nagpang-abot na ang mga tingin nila, dali-dali yung tumayo at yumakap sa kanya. Matapos nun, saglit silang nagkausap bago ito tumuloy sa pagtatrabaho. Kaya para hindi ito mapagalitan ng amo, matyaga silang naghintay hanggang sa sumapit ang 5:00 ng hapon. Nung lumabas na ito, tsaka nila ito sinalubong bit-bit ang mga inihaw na manok na nabili nila. "Cardo, ba't diyan ka nagtatrabaho? Wala ka na bang mapasukan? Kung gusto mo, sumama ka sa amin sa Bacolod. Doon mabibigyan kita ng maayos na kita at trabaho sa negosyo. Iwan mo na ang buhay mo dito. Kasi sa tingin ko, parang wala ka namang mapapala eh." Bungad na wika niya habang naglalakad sila. Nang marinig naman ni Cardo ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Salamat na lang, Kuya Gringo. Pero alam mo naman, hindi ko pwedeng iwan ang mga magulang ko eh. Alam mo yan, kasi lumaki ka rin ng may pagmamahal eh. Pagtsatsagaan ko na lang to. Kahit papano, kinikita ko naman ang mga kailangan ng pamilya eh." Sagot naman ito sa kanya. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang tunay na nangyari noong umalis siya. Ayon kay Cardo, marami ang nagsamantala at nanloko noon sa tatay niya hanggang sa malugmok sila. Sinubukan nilang bawiin ng lahat ng ari-arian nila noon, pero sa kasamaang palad hindi na ito umubra pa. Kaya dala ng galit at kahihiyan, napilitan silang ibenta na rin pati ang kanilang tahanan. Pinili na lang din nilang magpakalayo-layo upang hindi na sila mapag-usapan ng iilan. Dagdag pa nito na, sa mga sandaling yon, nakatira sila sa likod ng kakahuyan, ilang kilometro ang layo sa kanilang baryo. Dagdag pa nito na, dadaan yun pa bayan, kaya posibleng nalagpasan na nila ito noong umaga. Pagkasambit nito ng mga kataga, ito na mismo ang nagkusang nagaya sa kanila na dumaan sa bahay nito. Nais kasi nitong ipaalam sa kanyang mga magulang na nakabalik na si Gringo sa kanilang lugar. Siyempre, dahil sa kilala naman niya ang mga magulang ni Cardo, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon dito kahit alam niyang gagabihin sila pauwi. Ilang minuto pa ang lumipas, nabili na nila ang lahat ng kailangan at pasalubong para sa pamilya nito. Nang mapansin nilang papasapit na ang paglubog ng araw, binilis-bilisan na nila ang paglalakad upang marating nila ang bahay ng hindi pa dumidilim. Mabuti na lang, malapit lang ito sa bayan, kaya pagtungtong ng 5:00, narating na nila ito. Literal na liblib ang bahay noon nila Cardo, dahil bago mo ito marating, susuot ka muna sa mga kahoy na pinamamahaya ng samut-saring baging. Nagkalat din ang talahib sa paligid at kung titingnan, parang walang tao doong dumaraan. Bukod kasi sa napakadamo ng daan, wala ka ring makikitang direksyon dito. Nakakapagtaka man, nagpatuloy sila sa pag-usad hanggang sa makita nila ang isang malaking bahay na nakatayo sa gitna ng kakahuyan. Maliban sa bahay nila Cardo, may mga maliliit din doong kubo na tahanan ng mga pinsan at kapatid nito. Pero sa lahat ng nakita niya sa lugar, ang talagang pumukaw sa kanyang atensyon ay yung malaking kulungan ng baboy ramo at mga galang aso. Lahat ito kulay itim. Tapos kung titingnan, makikita mo talaga sa kanilang mga muka ang kabangisan. Ayon kay Cardo, matagal na nilang alaga ang mga ito. At malimit ang nagiging silbi nito sa kanila ay pagkain kapag sila'y walang-wala na. Dagdag pa nito na, ang kumukuha ng mga hayop sa gubat ay yung mga pinsan at tiyuhin niya. Ito ang nagtutulong-tulong mangaso para makauwi ng mga alagaing hayop. Nang marinig niya ito, hindi na siya sumagot at sa halip na ipagpatuloy ang pagmamasid sa paligid, pinili na lamang niyang ituon ang kanyang atensyon sa bahay na kanilang pupuntahan. Pagpasok naman nila sa bakuran, lumabas ang mga magulang ni Cardo na napakadudungis ang itsura.
Punong-puno ng uling ang suot nito dahil ayon sa kababata niya, madalas silang gumawa ng uling para may maibenta sa baryo. Matapos naman niya yung masilayan, hindi siya nagdalawang isip na lumapit at magmano. Pinahintulutan naman siya ng mag-asawa, ang kaso lang nakakabingi ang pananahimik nila. Ilang ulit din siya noong nangumusta, pero hindi pa rin nagawang sumagot ng mga ito. Kung hindi pa nagsalita ang kababata niya, di pa yun mapipilitang magsalita. Matapos ang mga tagpo, pumasok sila sa loob ng bahay para maghapunan. Yung dala nilang inihaw na manok, inihanda na rin nila para mas marami ang ulam. Yun nga lang, nung magsisimula na ang hapunan, sila lang ng apo ng lolo niya ang kumain sa mga pinamili nila. Meron kasing hiwalay na pagkain ng pamilya, kaya ultimo itong si Cardo, hindi nagkaroon ng interes sa mga dala nila. Pagkatapos ng salo-salo, dito pa lamang nagsalita ang ama nito. Balita namin, maganda na ang buhay mo sa Bacolod, gringo. Mabuti naman kung ganon. Alam mo, natutuwa kami sa'yo. Kahit anong tagumpay ang naabot mo sa buhay, bumabalik ka pa rin sa mga taong nagpalaki sa'yo. Yan ang tunay na utang na loob. Hindi marunong kumalimot. Bungad na wika ng ama nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, taus-puso naman siyang nagpasalamat. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami silang binalikan sa kanilang mga nakaraan. Napakasaya noong tagpong yon, kaya naman hindi man lang siya gaanong naghinala sa mga kaharap niya. Ang kaso, pagkaraan lang ng ilang minuto, may isang lalaking nang istorbo sa pag-uusap nila. Tsuhin yun ni Cardo, kaya naman pagpasok nito, wala silang nagawa kundi ang makinig. Pagsalita ng tsuhin niya, agad itong tumayo at nagpaalam sa kanila. Sumunod na rin ang nanay nito, kaya silang tatlo na lamang ang naiwan sa hapagkainan. Yung mga kapatid kasi ni Cardo, kanina pang umalis para magpahinga. Matapos ang pangyayari, bahagya silang napatahimik para pakinggan ang mga usap-usapan sa paligid. Yun nga lang, dahil sa lawak ng bahay, wala rin sila gaanong narinig. Hindi nagtagal, nang mapansin niyang papalalim na ang gabi, kusa na siyang nagpaalam sa kanyang kababata. Di naman sila nito pinigilan, pero nung aalis na sila, nakiusap yun sa kanila. Ang gusto kasi nitong mangyari, manatili pa sila roon ng ilang minuto hanggang sa makabalik ang mga magulang nito. Ngunit nang marinig yun ni Gringo, hindi siya pumayag. Ang naging sagot niya, hahanapin na lang nila ang mga magulang nito upang personal silang makapagpaalam. Kaya naman kahit labag ito sa loob ni Cardo, napilitan itong sumang-ayon sa kanyang gusto. Paglabas nila ng bahay, nadatnan nila ang mga magulang nito na nakatayo sa harapan ng 20 individual na nakaupo sa bakuran. At sa tabi ng mga ito, nakita nila ang iilang sako na parang naglalaman ng mga hayop. Bukod kasi sa gumagalaw ito, kapansin-pansin din ng malalalim nitong pag-ungol na tila bang malapit na yung bawian ng buhay. Nung masipat yun ni Gringo, nakaramdam siya ng kakaiba, pero dahil sa dami ng nakatitig sa kanila, hindi niya yon pinagtuunan ng atensyon. Paglapit nila sa mga magulang ng kaibigan niya, agad naman silang nagpaalam na uuwi na. Nang marinig nito ang kanilang sinabi, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Inanyayahan din sila nitong bumisita sa mga susunod na araw upang mas makapagkwentuhan pa sila. Ang kaso, limitado lang ang araw nila sa balilihan, kaya hindi siya nangako. Pagkatapos ng pagpapaalam, sinamahan sila ni Cardo papalabas. Pagdating nila sa daan, hinintay sila nitong makalayo bago yun umuwi. Maya-maya pa, nang marating na nila ang baryo, agad naman silang tumungo sa bahay nila.
Pagpasok nila sa loob, agad siyang sinalubong ng kanyang asawa at mga anak. Normal naman ang lahat ng mga sandaling yon. Pero nung lumabas ang lolo niya, bigla na lamang itong pasinghal na nagwika sa kanya. Galit na galit ang matanda. Tapos sapilitan sila nitong pinapalabas ng bahay. Kaya kahit walang ideya sa mga nangyayari, napilitan silang sundin ang nais nito. Paglabas nilang dalawa ng apo nito, agad silang naghintay na kumalma ang matanda. Hindi naglaon nang maisara na nito ang pintuan ng bahay, tsaka pa lamang sila nito nilapitan habang nag-uusal. Pagharap nilang dalawa, bigla sila nitong inutusang ipagpag ang mga damit nila. Nang marinig naman yon nila Gringo, dali-dali naman nila yung ginawa. Takang-taka man sa ipinag-uutos ng lolo niya, hindi niya yun pinagdudahan. Matapos nila itong gawin, tsaka pa lamang naging mahinahon ang matanda. Saan ba kayo nagsisipunta? Bakit punong-puno kayo ng marka ng aswang? At hindi lang basta aswang. Pugad pa talaga ng pamilya ni Cardo ang inyong pinuntahan. Mula ngayon, apo, ayaw na ayaw ko nang bumalik ka pa sa bahay nila. Hindi mo hawak ang kaisipan ng mga demonyong yon, kaya mag-iingat ka. Sa ngayon, mabuti sila sa paningin ninyo. Pero darating ang araw na maging kayo man ay kanilang pagtataksilan. Yan ang sakit ng aswang na walang lunas. Pagkasambit nito ng mga kataga, di naman siya kaagad nakaimik. Bukod kasi sa di pa siya nakakakita ng aswang, masyado ring imposible para sa kanya na aswang ang pamilya ng kaibigan niya. Magsasampung taon niya na itong kilala, kaya yung sinabi ng lolo niya, parang hindi ka panipaniwala. Gayunpaman, sa halip na makipag-argumento, ninais na lamang niyang manahimik. Alam niya kasi na para hindi humaba ang usapan nila, kinakailangan niyang tumahimik. Hindi nagtagal, nang mapansin ng matanda na wala siyang reaksyon sa mga sinabi nito, tsaka pa lamang yung kumilos upang masigurong lahat ng mga marka sa katawan nila ay may iwan sa labas ng bahay. Bago sila nito pinapasok, pinaligo sila nito sa maligamgam na tubig na may mga dahon ng kalamansi. At pagkatapos nun, nagdasal sila ng kalahating oras bago sila tuluyang makabalik sa kani-kanilang mga pamilya. Kalaunan, nang medyo komportable na sila, dito na nagpaliwanag ang lolo niya. Agad naman itong natanggap ng kanyang mag-iina, kaya wala na silang naging problema pa. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi na muna gumala ang pamilya. Nasindak sila sa mga nangyari noong gabi, kaya naman pinili nilang umiwas na muna. 2 araw din silang nanatili sa bahay ng lolo niya, hanggang sa dito na biglang bumisita ang kababata niya. Hapon ng Biyernes nang mag-isang pumunta si Cardo sa kanila. Nadatnan sila nito sa pamilihan kung saan abalang-abala sila noon sa pagpili ng mga isda. Pagsilay naman ng mga taga-baryo sa kanyang kababata, kapansin-pansin ang biglaang pangingilag ng mga ito. Yung iba, inilabas na ang mga kwintas nitong krus na para bang may kung anong demonyo ang dumating. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na pa'y sa isang nagsilayuan ng mga tao hanggang sa mapilitan siyang isama ito sa bakanteng lote malapit sa bahay ng kanyang lolo. Pagdating nila sa lugar na yon, agad niyang kinausap si Cardo ukol sa mga naging reaksyon ng kanilang mga kababaryo. Dagdag pa niya na hindi makatao ang ginagawa ng mga ito, kaya gusto niyang makakuha ng sagot kung bakit nila yon ginawa. Nang marinig naman ni Cardo ang kanyang mga tanong, may hinahon itong tiningnan ng kanyang mag-iina bago ito magsimulang magsalita sa kanya. Dahil totoo ang mga nasagap mong balita, Gringo, pamilya kami ng mga aswang at ang ama ko ang supremo ng aming lahi. Nung nabaong kami sa buhay at pakiramdam namin na parang kinalimutan na kami ng lahat, ang aral ng kaliwa ang aming naging sandigan.
at sa kanyang sakripisyo at gabi-gabing pagdarasal, kami ay pinakinggan at binahagian ng kapangyarihan. Wala kaming balak na manakit, pero hindi ibig sabihin nun na hindi namin ipagtatanggol ang aming mga sarili sa mga taong nagbabalak sa amin na kami ay tapusin. Matapang nitong wika. Dagdag pa nito na, delikado ang pagpunta nito sa baryo nila, pero dahil sa kagustuhan nitong makausap siya, kung kaya't naglakas loob ito. Ipinakita rin ito sa kanya ang mga kasamahan nito na pasimpleng nagbabantay sa buong paligid. Nang mapansin naman yun ni Gringo, agad siyang nakaramdam ng tapang sa kanyang kababata. Pakiramdam niya, ibang-iba na ito sa taong minsan niyang nakilala. Matapos niyang marinig ang lahat ng yon, di naman siya nasindak ni matakot sa mga sinabi nito. Alam niya kasi na malalim ang pinagsamahan nila, kaya naniniwala siya na hindi niya ito kalaban. Kung ganun, totoo pala ang sinabi ni Lolo kahapon. Pero wala yung Cardo. Kilala kita. At kahit ano ka pa, hindi magbabagong tingin ko sa'yo. Para sa akin, ikaw pa rin ang aking kapatid. Nang marinig naman ni Cardo ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito. Matapos ang pangyayari, nagpatuloy na ang kanilang pag-uusap. Lahat ng paksa, wala namang nakakaalarma o kakaiba, kaya yung mga nakikinig sa kanila, medyo na humaling ding makinig sa mga pinag-uusapan nilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas. Matapos ang kanilang usapan, inanyayahan niya itong pumunta sa bahay nila. Sumang-ayon naman noon si Cardo, kaso lang di pa man ito nakakatungtong sa bakuran ng bahay, bigla itong pinagtulungan ng mga kalalakihang nagpakilala bilang mga antingero sa baryo nila. Pagkapos nito kay Cardo, dali-dali naman yung sinunggaban ni Gringo, ngunit nung sapakin niya ito, bigla siyang napasigaw dahil sa sobrang sakit. Pakiramdam niya noon, tumama ang kanyang kamao sa bakal. Pagbaling niya ng tingin sa lalaking sinapak niya, hindi siya nito pinansin. Nagpatuloy lang ito sa paggapos sa kababata niya hanggang sa makaladkad na nila ito papalayo ng bahay. Maya-maya pa, lumabas ang lolo niya para magtanong ukol sa mga sigaw na kanilang narinig. Ipinaliwanag niya rito ang mga nangyari, pero wala itong nagawa para tulungan sila. Ilang minuto pa ang lumipas, nabalitaan na lamang nila na bibitayin sa plaza yung kaibigan niya. Magaganap ito pagtungtong ng 7:00 ng gabi, kung saan sasaksihan ito ng mga antingerong kanilang inimbita. Nalaman din nila sa ulat na bukas para sa mga ordinaryong tao ang mangyayaring pagtatanghal. Dahil dito, kung kaya't hindi siya nagdalawang isip na pumunta ng liwasan. Pagdating niya sa lugar, mag-isa siya ritong naghihintay hanggang sa paisa-isa nang nagsidatingan ang mga antingerong naimbitahan. Kalahating oras pa ang lumipas, pagtalikod ng araw sa kalupaan, dito niya na nakita ang kanyang kababata na halos mamagana ang buong katawan. Wala na rin yung saplot at meron itong piring sa kanyang mga mata. May lubid na rin yun sa kanyang leeg, indikasyon na seryoso ang mga antingero sa mga sinabi nila. Akala ng mga ito madali nila yung magagawa, pero bago pa man sumapit ang 7:00, may nangyaring kakaiba sa plaza. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasilay ang mga antingero ng mga gabunang isa-isang lumalapag sa gilid kung saan sila nagkakatipon. Pagpalit anyo ng mga ito, agad itong humugot ng mga sandata na gawa sa purong buto ng tao. Matapos nun, dito na pumasok ang mga magulang ni Cardo, na kasywal na naglalakad papalapit, bit-bit ang mga alaga nitong aso na merong 3 ulo. Yung nanay nito, nakasakay sa malaking baboy ramo, habang kapansin-pansin ang abnormal na pamumutla ng balat nito. Sa unang tingin alam niyang hindi yun ordinaryong tao. Kaya naman hindi niya maipagkakaila na nakaramdam siya noon ng matinding pagkasindak at paghanga.
Hindi kasi pangkaraniwan ang naging tapang ng pamilya nito. Tapos yung pagpasok nito talaga namang kahanga-hanga. Dahil sa pangyayari, hindi kaagad nakakilos ang antingerong nag-organisa ng programa. At bago pa man yun makahingi ng tulong, nakatayo na sa harapan nito ang ama ni Cardo. Galit na galit ang matanda na parabang sa puntong yun gustong-gusto niya na yung sakmalin. Pero para makaiwas sa anumang eskandalo, inihipan na lang niya ito ng tigalpo. Matapos niya yung gawin, isinunod niya ang iba pang mga sangkot bago ito magbitaw ng mensahe sa lahat ng antingerong nakakita sa kanila. Mariing inilahad ng ama ng kababata niya na hindi sila nito basta-bastang masisindak at mapapasunod. Dagdag pa nito na magkakamatayan muna sila bago nito makuha ang kanilang gusto. Pagkasambit dito ng matanda, sa isang kisap mata, ang dumukot sa kababata niya ang bigla na lamang pumalit sa pwesto nito. Sinubukan itong magpumiglas mula sa taling nakabigkis sa kanyang leeg, pero hindi niya na ito naalis pa. At bago pa man yun makahingi ng tulong, tuluyan na itong ibinigti ng isa sa mga gabunang naroon. Pag-unat ng katawan ng antingero, agad itong nagwala dahil sa kagustuhan itong makatakas sa ganoong sitwasyon. Yun nga lang, sa loob ng halos 2 minuto, walang nagdesisyong tumulong dito hanggang sa tuluyan na itong malagutan ng hininga. At pagkatapos ng mga pangyayari, naglahong parang alikabok ang pamilya ng kababata niya. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, walang nahanap na bakas ang mga antingerong naroon. At sa halip na sundan ng mga nilalang na yon, pinili na lamang nilang tulungan ang namatay nilang kasama. Matapos ang pangyayari, nanatili itong sikreto sa baryo nila. At magmula noon, wala nang nagtangka pa sa pamilya. Pagbalik ni Gringo ng Bacolod, bit-bit pa rin niya ang kanyang karanasan, lalo na yung kwento ng kababata niya na si Cardo, ang anak ng Supremo ng mga Gabunan.